Hi po sa inyo guys, welcome po sa YouTube channel account namin. So, ngayon po may bubuksan po tayong item na makakatulong po sa patuloy nating pagbablog at para mas maging maganda po yung resulta ng ating content. Kung bago po kayo guys sa channel namin, huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe and pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa latest video namin. So, buksan na natin guys. Ba't may kahoy? Guys, nakapagtaka may kahoy sa loob. Ano to? Ang dami oh. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon ng kahoy. Yun oh. Nakapagtaka parang nantitrip oh. Guys oh. Sa mga reseller po ng Lazada, pakiayos naman oh. Hindi nakakatuwa. So, ito yung product na in-order namin. So, microphone condenser siya. Since mayroong ganon, may kahoy, hindi natin alam kung talagang effective to. Pero tingnan natin ang loob. Nakakapagtaka may kahoy. May push to buksan. Okay. So, meron siyang laman na pangontra sa mga insekto. Laki ng kahoy guys oh. Para saan yun? Parang hindi mayupi. So, for smartphones, camcorder, DSLR, pwede. So, minigun yung pangalan, directional video condenser. Ibig sabihin, nakakakuha siya, nakaka-reduce ng noise ng one. So, ito yung mga specification niya. Polar pattern. So, hindi ko masyadong alam yan, pero kung may ideya kayo, ito pakita na lang namin sa inyo. Ayan. So yan, pwede daw siya sa smartphone tsaka sa mga DSLR. Superb sound for audio and video recording. Minigun yung pangalan niya. So meron siyang manual. So ito yung pinaka mic natin ha. Mic siya guys ha. Para sa pagbablog natin. So bumili kami nito ngayon lang nagka-budget para mas malinaw yung sinasabi ko, para yan, may mga kung paano siya gamitin. Yan yung mga included. So windscreen goes ano ba yun? So microphone, yan, audio jacket meron, shock mount, ito siya, pwede mo itayo. Yan, audio output cable. So, isasaksak mo sa pinaka tapos doon sa dulo. Pero lock the microphone on the camera. Yan. So, hindi ko pa masyadong alam kung paano gamitin. Pero may time kami para i-vlog to na kung how to use. Pwede. This time, unboxing tayo. So, may Chinese ko siya. Ayan guys, So, malalaman nyo naman kung effective siya kapag ginamit na namin sa susunod na vlog. So, nakaka-reduce siya ng sounds kasi meron siyang parang ito guys, noise cancellation kung tawagin. May feather siya. Ayan. So, ingat lang kasi nahuhulog. Hindi siya pinapasok. Oh. So ito, meron din siyang pouch.
Itatago mo na siya, pwede siya. Mainam gamitin to para hindi masyadong maingay kung nagsalita ako. So, ito yung laman niya sa loob. So, yung pinaka-mic. So, tingnan natin yan. Ito, binili namin to, tinapat namin to sa sale ng Lazada. Yung 11.11. So, yan yung mic. Dito sinasaksak yung cable. Tapos nyo guys. Dalawang klase yan. So, hindi ko alam ang purpose kung bakit dalawa yung klase. Pero siguro dahil para mas maikli yung isa. Tapos ito yung sa cellphone. Pwede nyo ipasok to guys. Sagad nyo doon kasi nandun yung mic eh. Ayan. Kaya kukunin yung phone ko guys. So guys, ito yung ano. So saksak natin siya dito. Kukunin muna natin ito. Guys, oh. Malalaman mo naman siya dun, no? Yan. Tapos, try natin yung pinaka-stand niya. Paano siya gamitin. Try lang natin. So, ito yung pinaka-stand niya. So, based to sa instruction, usually sa DSLR siya ginagamit. So, ito, hindi ko alam kung paano siya ilagay sa phone. Siya, nilalak lang siya gano'n. Siguro kung magbibideo ka, nakaganyan na lang kasi wala kang pangkon eh. Kung paano siya ilagay sa phone. Kasi pang DSLR yung kanya. Kasi dun wala. Camera siya, pang camera. So, yan. Tapos ito isa, mas maikli lang siya. Yun yung difference. Pero mas advisable siguro ito, mas magandang gamitin. Kasi mas maikli. So kung kukuha ka ng video, ganyan ka. Yan. Alas na kung mayroong mas maikli itong isa kaya mas maporma lang. Yan. So yun guys, nakita yung difference ng mahaba at ng maikli. Yung kung pala, yung diretso for smartphone, tablet or Mac. So ito naman from audio, camera. Yan. Camcords, audio yan. So, mas maganda gamitin daw yung isa. So, itatago mo na lang yun. So, ito na lang gagamitin. So, nalagay mo ganyan yun. Tapos ka mo nang gamitin, balik mo na lang siya dito. Yan, para hindi mangalat yung feather. Yan, ganyan na lang. Hindi mo siyang dalhin. Kung bablog ka sa labas, so yung brand niya, Senda. So ayan. So yun guys, sana may natutunan kayo and don't forget to subscribe po and supportahan yung channel namin. Marami pa tayong pag-uusapan ng mga gadget, mga iba't ibang product. So God bless po sa inyo lahat.